Hey guys, padung mi karon sa Little Switzerland diri sa may ilado na po nung Soroyanan diri sa babaw sa Manipis Disay. Syempre first time na mo so naslay musuga dito sa ubos ng bahin dahil sa akan ni diri. So naay murag nila ka tour guide. So minalang pud nga murag buhay sa nila na nanguha og kay Mito. Laga kong Paris na rin. Pwede ko na. Si ate ka na. Manay lagay na. Yung maglakaw. Pero may hapon. So, sa kuan, ubos ng bahin. Pwede pang umusaka dire, balik ka. So, pwede mabili na ng dito. Ang motor niya, syempre na may mga bantera dito, maka-parking dito. So, nanusugat niyo dito mga kuan, mabiabin niyo dito. So, maingon sila nga if wala pa makatutol the first time, so muna kuyugan kanila or i-guide ta. Syempre, I'm sure ako lang tugang palit pa lang po, so may na lang po na. So na, may na lang. So, mga inay-hay, so may okay ni. Community pantry. Pili lang daw ni katawa nga gagawin mo. Pili lang ka daw. So ulit ang pagkari. Although sa dito sa ubos, padung pa sa saka, manipis, paingin diri. So medyo murag ang kasada. Pagkayo ng rap road kayo ba? Pag saka na mo ganiha, motor mo may. So may kabot diri sa kwan. Padung na sa hike sa area sa Little Switzerland. So dati mga gabike. So dagan sa mga mukuan dito. Ati mga nagmotikab, nagmotor. Yung sige ingon na ako na entrance pero kamel kayo gud so at least ba murag may buhay na po na diri sa mga lumulupyo diri so at least natay kagulingon nga kuan income sad so makakwarta sila suritan so at least na makakwarta po sila isa sige nagmay nga paagi wala ko gamay yun. Mga naninda po yan to may hapon te may mga bata mapapulki sila dito nagdag mga tapioca ay mga kita na to dito padung na dulhog so kami padung pa sa dito sa akin kuan gamay kuan ba bilbil may ni si ate atong gagayad na to kay anad naman murag kapila na gini naka gayad gyud dire bitaw sa te pero sige lang amping lang gud gihapon tagot bitaw tinaw sige na te mao so, may na kayo Oo Napit kami nasugat kami dito sa boss bitaw. Nanguling to niya. Amo na pong itong gitagaag pa yung snack. May nalampod nila ba? So guys, actually pwede kayo masulong motor pero marami dyan ulit-ulit sa gandaan. So sa mga naana daw bukit-bukit pwede na sa kayo. Kani, gikan sila dito sa Switzerland. May hapon. May hapon. May mga ikan dito. Bugnaw kayo diri guys, mga wala pang makaari, mga wala pang maka-experience. Pag dito sa ubos sa bahin, padungin mo diri puting inita. Na ikaabot niyo diri kay bugnaw marong mas dalagit po sa kanang bagyo ba. So nito diri ko alam murag uga pa tagit siguro dis mga
Gawin mo na no. Hindi kayo. Sabi niya. So naka-add to sa diyo ko sa kuan pod sa kaning Usmeña Peak dito talaga pero arang-arang pa na siya sa pag-hike ha. Kaya no, katong Usmeña Peak to kason kayo to. So kani siya murag medyo okay ra siya gid. Sakto ra sa niya pa. Mo na gini. Kana. So, wala, gaman lang. Kapit na mabot. So, again, na ako entrance sa mga dagko, 20. If na mo ko yung bata, so okay, dahil wala ako ng entrance ko. So, hindi. At solid ba niya? Masika mo, if kortahan din mo, pwede sa magdala mo dagbaw niyo. Pero, ang uban po, if yanahan lang na dili lang po mamalit, kasi mga daga naninda po. Padahal na po ulit ang uban. Pares anak. So, ikaaran ninyo, inyo lang banabanaon po ng panahon nga okay kayo inani ba di kayo init. Kunya di siya ingon na one kayo no. I'm sure nga og moare mo diri nya murag ulan lapok gid ni. Yang what? Daan ba? Medyo kabaan ba mo sa bukid-bukid. Inana gid ang daan sa mo uwan. Mo pilit ba slide ang lapok. Dire siguro niya sa kapal. Ini lang. Lagsi ka mula ka ni ate. Happy to mga sa ate. Uy, shout out deh sa kuan deh katong ganiha dito mamis kuan mo sa Campo 5. Bali dito mi nangaon ganiha. Sa akong Clarice kung akong anak ko. Shout out sa nag-titik na mo ganiha. Salamat kayo sa TCH Sticker Master. So ako itong tanang klaro kung sa gitiyang gihatag kayo ngayon. Nahatag mo siya sticker. Ako itong gipapilit sa akong motor. Thank you so much sa Tamper. Nila ni Pidol. We're here. Nanami dire. Okay. Ida. Kapyo. Oh, kami te. Pasado ha tolo opat manam na. Kami na do. Dito kada mga size ko ba no? Dili na kayo manindot ang tanaw na. Dito lang land ba? Switzerland. Nindot gid ay. Digin magmahay ang mari gid. Si tatay, naninda si tatay. Pwede na mag-tent dito eh. Pero ano man, kanang pwede rin ka maabtan ng 24 hours sa man? Oo. Ika, mo nila yung kasagaran, alas 4. Sa hapon. Suli, ini ka. Sige. Salamat sa Te, salamat sa kayo, te ha. Te, si pangalan mo, te? Jessica. Example, log mo, ari mo dili sa kuwan. Paitalan niyo si ate Jessica. May mo guide po ninyo. Te, salamat, te ha. Katong ganahan mo palit og ton snack. Naara po ni tatay dire na nagcharo na tong ganahan mo soroy. Pwede ra kayo mo kan tatay. Ala sa midre tay hala sa midre tay. So karong mga adlaw, Domingo maron sa bay ubay gid ang mga nanoray karon dire. Ay nagpractice og saya dito. I don't know basta TikTok na sila. Brad may hapon Brad. Kita niyo so pwede kayo magdaog kanang mga inom-inom kita gay pero syempre amping lang po niya. Ay lang po pataka po labay basura ninyo. So man, wow. So bay-ubay yun oh. Sus, daghanam din mga tao mag-gida dire. Mo ni, nakita ninyo. Nasa dire. Napa po dito din sa ubos day guys. Anak ko nakita niyo dito. Little Switzerland. Sulit ang pag-hike. Dana exercise. Hi Sky. Kumusta ang pag-hike?
Anak. Ay, kapoy sa hike. Liper, repetahan kasi ako. Napitikan ko rin siya dito sa Campo 5. O sa Campo City. Oh, nice. Okay guys, so mao to siya no, katong ganang mo suroy diri sa Little Switzerland. So come see and experience sa inyo hanggang mismo sa gilingon ninyo para makita mo kung sa kanindot.